techies! Welcome back again sa aking Lee's Tech channel. So for today's video is may panibago tayong budget phone na i-review. Eto nakita ko lang to sa mall kaya na-curious ako dito sa bagong entry-level phone na ito. This is a new entry-level phone of Oppo which is the Oppo A6X. So eto guys, na-release lang to this January 2026. Yes, kaka-release lang. And ang presyo nito is 6,499 only. Meron na siyang 6.75-inch display and powered na rin to ng Snapdragon 685 processor. Then meron din siya 6,500 mAh battery. Yes, you heard it right. Ganun kalaki yung battery niya. Kaya na-curious talaga ako dito. So ayan, alamin natin guys kung magandang phone ba ito ngayon at sulit ba siya. Kaya panoorin niyo itong video hanggang dulo. So wag natin patagalin pa. Magsimula na tayo. Ayan na siya ka-techies. Ayan, nakalagay pa siya sa kanyang lalagayan. So, eto na yung pinaka-box niya. Ipapakita ko sa inyo. Actually, na-unbox ko na to. So, eto yung itsura ng box ng Oppo A6X. And then, meron siya 128GB internal storage. Ang in-order ko is itong kanilang violet purple. Meron lang siyang USB-C na cord, power brick. Meron din siyang guide. By the way, maganda kasi may libreng clear case siya. So, yes, pinili ko talaga yung violet purple kasi kung makikita niyo dyan, sobrang ganda rin naman talaga ng violet purple neto. Tingnan nyo guys. Ayan. Meron siyang subtle detail sa likod na parang petal. Yun yung napapansin ko. Dito sa bagong Oppo A6X. Clean. Ang clean ng back niya. Hindi siya nagmamarka. May dalawang rear cameras na rin po siya. At may LED flash. Ayan. May nakalagay AI camera. So, good thing is AI camera na rin pala ito. So, yan. There's nothing special naman about its buttons. Kung makikita nyo, same lang sa mga normal na phones. Nandito yung power button, volume rocker. Sa baba guys, makikita nyo dito yung kanyang speaker grills. Ayan, medyo malalaking holes ito. Then meron siyang Type-C charging port. Meron siyang 3.5mm audio jack, which is good. Kasi, di ba sa ibang phones, nawawala na yan. Lalo na sa mga mid-range to flagship phones. Pero, at least dito sa kanilang murang phone, ayan, sa kanilang entry level is meron pang 3.5mm audio jack. Kasi for sure naman dyan, may mga gumagamit pa rin ng wired earphones. So, anyway, ayan na yung pinaka-itsura ng Oppo A6X. Di siya mumurahin tingnan para sa akin. Ang ganda niya. At ang maganda is round edges na rin siya. So, maganda naman yung grip niya sa hand ko. So, ayun, titignan na natin guys ang display niya and of course etong kanyang system. So as we turn on the phone, now nyo na dyan agad ang screen quality niya at ang kanyang screen size. So yes, medyo malapad na nga no kasi 6.75 yung display niya. Usually nasa 6.5 lang yan. Pero ito guys 6.75 so mas malawak na siya talaga. Ganda rin sa bagong Oppo budget phone nila ngayon is naka-punch hole na siya. Ayan, naka-punch hole na rin. Well, in fairness ha, na-impress ako dito sa display nito kasi malinaw siya and vibrant naman yung kanyang display. Marami nga lang siyang mga pre-installed apps dito. Makita nyo pa drawer yung mga apps. Fairness naman is hindi naman siya naglalag for now. And then, ang maganda nga dito is 120Hz na rin yung display niya. So yes, isa sa napahook ako dito guys is Snapdragon 685 na yung processor nito. So, maganda-gandang processor na rin naman yan. Compare sa mga ibang processor ng entry-level phones, no? So, ayan, not bad na yung ganyang processor. And now guys, for the camera of this device, meron siyang 50MP main camera and 5MP naman yung selfie camera niya. So, ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga sample shots ng camera nito. All fairness guys, sa aming experience sa camera, mas na-appreciate ko yung rear cam niya. Maganda, malinaw na siya as an entry level. Nakikita nyo naman yung mga sample shots. And since AI camera na siya, so pinaprocess niya para mas gaganda yung quality ng camera. Mas magiging detailed at vibrant siya. Mas may buhay siya dahil may AI processing na siya, which is good. And then yung front cam niya guys, natural lang. Parang normal lang yung front cam niya, hindi talaga as in na-amaze or mapapawaw ka kasi 5MP lang po yung front camera niya. Pero at least malinaw po siya sa kanyang presyo. Ayun lang yung napapansin ko lang sa video recording neto, wala po siyang video stabilizer. So,
Ayan, medyo shaky po yung kuha natin sa rear cam kahit naka 1080p and 30 frames per second tayo. Medyo shaky siya. And then, sa front guys, is same. Wala po siyang video stabilizer. Pero kung gentle naman kayo magbe-video, like hindi naman kayo malikot, makakakuha naman kayo ng decent shots. Ayan yung videos niya. At least may idea na kayo, no? Kung ano yung itsura kapag mag-video, ganyan. Now, for the gaming naman tayo, para makita nyo naman din, diba, kung maganda din siya paglaruan. So, ayan, sa gaming guys, mapaglaruan po siya sa COD. Ayan, which is good ha, as an entry level. Talaga nagpakita naman to na magandang performance sa gaming. Smooth din naman siya. Wala naman kami experience na lags or major lags dito. So far, okay naman. So far, para sa akin, na-enjoy ko naman siya as an entry level. Yun na nga, no, yung mga pros na sinabi ko kanina na may 120Hz refresh rate na siya, meron na siya 6,500 mAh battery, may camera na siya na 50MP sa rear cam, and huge 6.75-inch screen display. As powered pa siya ng Snapdragon 685 processor. And another factor din na expandable yung storage nito. Pwede kayo makapag-add ng external storage for this para mas pangmalakas ang photos and videos yung masisave nyo dito or other files. Or para sa akin, yung mga factors na yun, napakasulit na nun sa halagang 6,499 pesos. Siguro yung cons lang nito guys is yung low resolution niya. Kasi 720p lang yung resolution nito, and large screen kasi means less sharp visuals compared to competitors with full HD+. Yung charging din nito, kasi slow charging, kasi supported lang siya na 15 watt. So, do not expect na mabilis siyang i-charge sa sobrang laki niyang battery capacity, no? So, hindi ka mag-expect na sobrang bilis na charging experience dito. Next is yung camera niya. Para sa akin, the front cam is pretty basic sa kanyang presyong 6,499. No 5G support ito. So, yun lang din kasi hindi siya supported ng 5G, which is quite outdated kasi yung mga devices ngayon supported na ng 5G. Then, medyo heavier din yung weight niya kasi nasa 210 grams ito. So, dahil malaki din kasi yung battery, kaya medyo heavy siya konti. Kaya si Oppo A6X is para sa akin sulit naman siya and good na to for budget-conscious buyers dyan. So, yun lang. Maraming po salamat sa panonood. I hope na na-enjoy nyo ang aking review nitong Oppo A6X. Kaya naman, don't forget to like this video, share this video to your friends, and please do subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. At guys, at kung may mga gusto pa kayong i-feature ko dito sa aking channel, don't forget to comment din down below. Baka yan na isusunod nating i-feature dito. Salamat sa panonood and see you again till my next video. Bye!